Mabigat kasi bakit? Nakalim. Hindi, mali. Ano? Dahil mataba yung pasyente natin. Ano kung magaan yan, dito dumog yan. No, bigat. Oh. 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 Pag kuha yan dito, pak! Sabay yan ha. Papunta naman dun yan. Sa kabila, ganun Parang din. pinag-iwalay. Oh. Kukunin nyo muna yung sukat niyan, kaya nyo ganyan yan. Oh. Nakuha nyo na yung pinaka-maximum. Oh. Ay, Then, pag angat nyo naman dito, angat. Pag ganyan kasing matataba, mahirapan kayo grabe mag-travel. talaga sa mataba. Ang ginagawa ko sa mga matataba, yung towel na nakaupo. Yung Kasi ginawa ko nga makapal lang ano yan eh. makapal na yung taba. May nagteknik naman lang, kung gusto mo pilitin to, o sige, hinga ka ng malalim, gano'n. Hinga ka mga malima. Hinga ka. Release. Parang wala. Parang wala Yan, pa sige, rin. inelixir lang. Yan. Yung hanapin yan, sige, inelixir lang. O, hinga. Release. Ngayon, tumunog. Bakit? Pag hinga niyan at release, paglabas ng hangin, sabay mo ng diin. Tutunog yun. Na may pitik, na may pwersa. Kasi kailangan may pwersa na kasi nga, ano? Mataba na. Mataba. Oo, pala yung taba. May Ngayon, problema kung talaga sa mataba. mga kasing katawan nyo lang, ito, mayroon